Hello mga friends! Gandang gabi po! Bali unang araw ngayon ng January 2023. Meron isang event na kasalukuyang nagaganap dito sa aming bayan ng Mangaldan, Pangasinan na kung tawagin ay Mangaldan New Year Costume Ball 2023. Habang papunta pa lang tayo, ay huwag niyo munang kalimutang mag-like at mag-subscribe sa aking channel. Welcome to my channel, Vlogsi TV. Nood na po! O ayan, nandito na tayo sa harapan ng main gate. Tara na mga friends, pasok na tayo. Tignan natin kung ano ang nasa loob. Ito na yung pinakita kong mga Christmas lights o silaw-silaw noong nakaraang vlog ko. Yan naman yung dancing fountain na pinakita ko na rin sa inyo. Tara, tuloy tayo sa loob. Okay, nandito na tayo sa loob. Si Sir, yan, kumakaway. Happy New Year po. Yan o, kumakaway si Madam. Happy New Year din po. Hello. Hello mga sis. Hello din sa inyo. Yan, meron sayawan o. Sana all. Yan, meron din mga parada. By the way, mga Hawaiian costumes ang mga suot nila. Kung sino ang may pinakamagandang Hawaiian costume, meron premium matatanggap. Enjoy watching! Dahil Year of the Rabbit ang 2023. Yan, may malaking rabbit
at malaking karot. Parada pa more. Sana all. Meron pang ganito oh. Oh girl, baka mahulog ka. Ingat. Ikaw din boy. Ingat din. O ayan, yung mga kilalang Zumba dancers dito sa amin. Sumasayaw din sila sa nasabing event. Yan sila oh. Aba, astig nito ah. Amazing. May talent si little friend. Meron din Mr. and Miss New Year 2023. O ayan sila. Nagpost sila sa may harapan ng mga judges para makapagpili ang mga to kung sino ang mananalo ng titulong Mr. and Miss New Year 2023. Okay? Ito na yung hinihintay natin. Happy New Year! Welcome 2023, Year of the Rabbit. Bagong taon, bagong pag-asa, at sana ay marami pang darating na mga blessings sa ating buhay. Okay? So hanggang dito na lang tayo mga friends. At ako'y magpapaalam na. Importante, huwag niyong kalimutan mag-like at mag-subscribe sa ating channel. So paalam na po mga friends. Goodbye! See you soon!